Dapat tayo ng mga karet, set up muna para may mag-situahan sila. Okay, mo pa man yan up. Gerak at yan din. Ayan, mana ka na eh. Ayan, mana ka na eh. Kung sabihin kayo, mana ka na eh. Ayan, ito na. Ayan, ito mana ka na eh. Oo, kaya. Yun, dapat binato mo. Ako, sinamaan. Binato mo eh. Ano? Ha? Abang-ibang tita kayo, kahit lang masasya, doon yung tinggundag yun. Wala na po ganito, may tanggal yan. Dapat talaga, tingin makayang bang kanita po ng manikwa ating latang kanayang kakain.
pa mo yung panahon. No? Mariyari nga lang ako ato. Tira niya kay Taroto ng maratutang gol. Kaya party yan. Pero gagamit ka na party yan. Marato naman siya dito eh. Balong ya siguro itong mulay.
Ha? Ayan.
Dagane pa mo. Ito! Dagane pa mo. Nagkalanin ka nga rin kayo. Hindi, ako nga mga burrito pero parang mga pa ako kanya. Para magpahinga ka muna. Ayan, nandiyan sa amin yung chicken. Ito na yan, gagawin mo na lang. Oo. Yun! Wah! Matarantay kang burrito kayo. Matarantay. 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 Putay dana niya pa. Galaw na po may gako, turo na pa to. Galaw na pa mo. Dapat yun na po ay ganyan mga tayo. Ayun na mo.
Walang ba nakaharap na ipanikwan eh? Walang ba nakaharap na ipanikwan? Kaya pa. Tapat ng paraming ko na eh. Nailikuha ka kami minsan eh. Hindi kami nilikuha minsan kanta. Iwanag ka. Wala. Limaan na. Wala nakakuha. Oo, pumunta na ng Marina. Yes, yung Marina. Foreign money charges to money. Kaya sa money charges to money. Hindi ka labot ng kain na ito. Ayaw ko. May banda itong kain. Welcome to my vlog.
Malalo ko. Manor na pa na sila. Kumapit na. Nakahila ko na lahat. Kumapit na eh. Kumapit na. Kumapit na.
Goma ha. Ginawa ka rin goma ha. Hindi, kita yan. Kaya matigil. Komportable ka po, pwede ngayon pa natin. Kakapit yun. Ha? Wala pa. Ha? Kahit time. Ha? Kahit time. Salami. Pangyayahan naman nata. Nangyari na. Nagpapamanit. Yan, sabi ko pa dapat inabsorb ko. Walang uli. Science. Science Portal. Science Portal. Wala. Wala.
Yan, man. Lalo! Nakuha. Ano? Hindi ko alam. Nakuha na. Parang kahapon din. Parang ka doon. Hindi ka malawot. Hindi ka malawot. Bago natin na. Yan. Yan ang makakuha ko. Yan, parang ganun yan.
Karet po, basta gadyang mabangan.
Balag na. Tiyaga mo, mo rin latang yan.
Wah. Pancintakan niya eh. Yan. Yan. Kaya pa kami ha? Ay tao. Sila nakuha. Ayan ha. Baguya. Oh, baguya. Lumalo. Lapis yun. Lapis ni Tyson. Lapis sa live ko. Ay, hindi pa naman nakatuto yung camera. Ilipat mo. Ay, balik ko! Ilipat mo yung camera. Camera, layo! Oo, ilipat. Patay tayo. Dahil na camera ko eh. Ilipat yung camera. Hindi na tulog sa camera niya. Hanap na naman yun yun. Ilipat yung camera. Guys, hindi na videoan, guys! Balik mo kayo sa dagat. Hindi na nakatutok yung camera, guys! Bakit yung camera niya namumula ka dito, guys? Sabay mo! Bakit wala sa sarili mo, guys? Paano na yung camera? Ha? Namumula ka dito, guys! Hindi mo sinabi, dapat tayo Napagod yung camera eh. Napagod. Hindi mo sinabi yung camera, hindi nakatutok sa'yo. Pang 50,000 viewers pa naman yan. Ay, putang ita na yung merwa. Yung merwa oh. Arjuna o si Katina. Tigil na yung merwa. Dami pagkarok pa mo. Ano, bakit wala sa sarili mo, guys? Pang 50,000 viewers pa naman yun. Ha? Patay tayo. Camera sa Hindi naman yung biglang ang bigla. Iba pa kirot na lang. Yan, kaya mo. ayaw na sana ako eh. Ayaw na sana ako. Pang 50,000 viewers na nalipat. So, gente. Para gustaría. ¿Ves? Para gustaría. Pero pag tingin sa kaya, magkasagin eh. Yan, napon mo yung mga kamp, tingnan. Kung pinili niya.
Tani-tani, may kuwan yan. May mga kuwan. Katago na po mo? Ha? Berbulan ya? Pati sulo, nangyayang stem. Kami, mga degree, kami tuwi, yung mga malam, halos sarap na yung ada mga 5 degree. Kami wasan niya sa wahid, ada sa ni Master Opo. Wasan ni Rotahan Bas Juwa Jitsu Wasyo. Kaya po ang malong hado train bas. Ada mo sa pang mga asawa-sawa. Bigyan na mo dyan. Bigyan na mo dyan. Online mo. Din. Asa na suwad o dahil na natin na siguro. Sherika kalas, kulo siya. Ay mo, kulo. Mapiyay siya yung brad Sherika. Gobol yung kami city tayo na. Kulo, mapi siya. Bagi esis mo, ada hawiya gumama mo yun. La, minyum, yaki minyum kamis. Yung kamis shil kulo siya. Bagi mo yun Sherika Sudani na. Uwafi mojud awiya gumama best. Kulo sila wahid day na. Ada ka man po si ada ko Amerika lang o wahid. Sino wahid mo? Wahid parang nilata ako.
yaking nena, alawiya ka man si o bagi mo yung mama, awiya mo mama, o 3 best, o 9 best. Kasi mo spirit din, anak ka lang ako. It's money. Ano yung ka na ako? Madin wakit ko ano.
bani kayo, bangwa. Ang mapadi lang. Ajit nak buat mojud. Ajit. Ayo. Tawin bro tarik karame. Minta. Minta bro tarik karame. Weh. Ada ESP ada nih. Ah? Mata ini.
Hamaji sama क्या बात कहलाता है सब पूरा पूरा चीज जो दायरा का बच्चों mga nila mga ay matadali. uli. Ayan o. Gani. Mas purido rin bro. Isa ka rin. Yan ang masarap kumain mo. Ha? Masarap. Diyan, nagyan ko ng toyo asukal kasi ito. Ay, gusto ko sa kanya. Oo, binagad ko
Belum pekot kasi baca. Kailan makakuha? Yan, yan mo. Nahimik ko. Nag-jump ka. Kailan kaya makakuha?
Ano? Hindi mag-take. Paano umalawan? Sa bala. Kung yung tayo. Papawatas na ako, nagap pa na ako kayo.